Hindi na nakapalagpa ang dalawang lalaking ito matapos na mahuli ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Unit sa isang buy-bust operation pasado alas 11 ng gabi sa Santa Lucia, Urdaneta City kahapon, July 6. Na-recover sa kanila ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit sa 400,000 piso. Ang mga sospek, kinilalang isang 29 anyo sa lalaki na residente ng barangay Gigilonan, Mangaldan, Pangasinan at 45 anyo sa residente ng barangay Ugak Norte, Tuguegarao City. Bukod sa droga, na-recover din sa mga sospek ang 9,500 pesos na buy-bust money at 2 cellphone. Ang 2 sospek, itinuturing ng PDEA bilang high-volume seizure personalities. Ibig sabihin, konektado ang 2 sa mas malalaki pang operasyon ng droga. Sa mensahe ni PDEA Region 1 Regional Director Paderes, sinabi nitong ang kampanya nila laban sa mga high-value target ay magpapatuloy upang matiyak na walang makalusot na kontrabando sa rehiyon. Sa ngayon, mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 2 sospek. Jose Robert Inventor, RNG News.